Kaya po na kaya ang
Para kay kaya pulanan sa Jose, ipamedyo kabanuan sa kanyang nagyuko, tatapay kami kaya ganyan, di kami tulungo kay isulit at iparin. Parang Maria, tumating grasya ng Diyos at Tsukema, noon ka kang sa naglalay at kunya pa naman kung sa Diyos ni Jesus. Sa talong, bigay ni pati na naman ng Espiritu Santo. Para din kapag nasahin sa Papa, ting Obispo, o ting Pari, ipamedyo kabanuan sa kanyang nagyuko, tatagyan ni kayagan, ipamedyo ko niluko, kinisulit at Papo Maria, nagtumating grasya ng Diyos at Tsukema, noon ka kang sa naglabay, at kunya pa naman bunga ng siya ng Jesus. Bigay ni parating na naman ng Espiritu Santo. Parating kapag nasangkang, ipamedyo kabanuan sa kanyang nagyuko, tatagyan ni kayagan, ipamedyo niluko, kinisulit at ipanuan. Papo Maria, nagtumating grasya ng Diyos at Tsukema, noon ka kang sa naglabay, at kunya pa naman bunga ng siya ng Jesus. Bigay ni parating na naman ng Espiritu Santo. At para maring kasalanan ang pagkikaw ay makakilala kay Diyos, ipamedyo kabanuan sa kanyang nagyuko, tatagyan ng kayagan, ipamedyo niluko kay isulit at iparin. Papo Maria, nagtumating grasya ng Diyos at Tsukema, noon ka sa naglabay, kunya pa naman bunga ng siya ng Jesus. Bigay ni pati na ng Espiritu Santo. Para kayo nakatuwa kay Purgatorio, lalo na kita alam nakahagi ng karera. Ikpani at siya kabanuan, isang patay na yun mo, tatangkirangi, yung bayarian mo, ipamintay mo, episode, ang ibanuan. Papo Maria, nagtumating grasya ng Diyos at Tsukema, noong ka sa naglabay, kunya pa naman yung bunga siya ng Jesus. Bigay kayo pa, yung Diyos at Espiritu Santo. Ang ginamit sa Kristo na ako, tingnan natin ka, pinugod mo lang, iligir ang Espiritu, kiniti, magulgayado, basta itong manatili, iligir ang Espiritu Santo, panipuso, daling sa bansa. Pangkalita, binignas ka, iparok ka, pamanugali, sa kuna, pagpalit ka sa malanasanan, ngayon isang bansa, kalita, Pili Maria, at pagkawan ni Amen. Iginuman natin ang